tutorial na to is how to export DNG and yung DNG to LR template para hindi na tayo mag-import sa LR Classic sa desktop or laptop. Yun, ito na, game. Ito yung i-export natin na preset or DNG. Ito yung settings. And i-click mo lang itong file. Then ito, export with preset. Export to DNG. Then select folder. Then saka mo i-rename after. Then okay na, may DNG ka na nun. And para naman masave mo dito sa ganito, dito sa left side. Yan, para hindi mo na i-import ulit or kapag na-delete mo or ano. Para ganito na lang yung gagawin mo. Click ka na lang ng click. Para hindi ka na copy paste ganun. So dapat ganito. Babalik ko lang sa dati. Ito pala yung ano niya, before and after niya. So, ganito yun, i-click nyo para mapupunta siya dito sa left side para ito, create new preset, then yung pangalan, create, then ito na siya, nandito na siya sa left side, LR template na. Try natin i-copy. Gusto ko sa green. Bagay siya sa then adjust na lang. Ganun lang kadali. Kaya yung may mga preset dyan na gustong ma-convert at ma-share sa group or sa iba, ano, ganun lang yung gawin nyo. And yun lang.